Hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagklase kan mga estudyante sa Naga, dahil apektado kang mainit na panahon. Mga maestra, papabakasyonon kang DepEd sa bilog na bulan kang Hunyo. Misis na brutal ginadan subuot kang sa iyang bayaw sa Goa, Camarines Sur. Inilubong na. Second Math Olympiad kang Naga College Foundation, liwat pinagkondusir. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako man po, si Cristina Alcanzo Reyes, ang sa indong magiging tagapaghatod, Bareta. Kung dati may darang pamaypay o darang chargeable na electric fan ang mga estudyante kang Naga Central School 2 para labanan ang maharasahas na panahon, alagad ngunyan kaya pasubuot ang init nindang namamatayan. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kanakali sa school year 2023-2024 na sobrang init kang panahon na namatayan sa siyudad kang Naga, nagpasunod in blended learning ang DepEd Naga. Sa pagkaaga may klase ang mga estudyante, sin pagkahapon, yaon na sinda sa saindang harong. Sa pag-obserbar ni Naga Central School 2 Principal Juliet Curva, naka-adjust na subuot ang sa iyo mga estudyante. Dikit na lang nagkakahelang asin nauhuri sa pagklase. Sa weather, wala kaming, walang masyadong complaint. Ang mga parents, naka-adjust na talaga sila. Maging sa Katay na Naga Central School 1, mayo man subot pagbabago sa schedule ang mga estudyante ni Principal Frederick Baldosa, mantinidong face-to-face class man giraray ang klase. For this time, kasi medyo kuyan man, bearable man ang init, bako pa man nagayong mainit. So, ang Naga Central School 1 is still in the face-to-face classes. Kung nagkakaigwaman ng pagsuspender kang klase sa Naga Central School 2 ni Principal Ma'am Juliet, ini kung nagkakaigwa ng pagpalsok kang supply ng kuryente. Actually, basta may kuryente, wala namang problema. Nagkakaroon lang kami talaga ng problema kung walang kuryente. Kasi talaga hindi kaya sa loob ng classroom na ganyan, 40, 45, 30, 35 na mga children sa loob ng classroom, mainit talaga. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mentras tantok, apektado man kang mainit na kamugtakan kan panahon ang linya kan kuryente na nagiging kausa kan biglang pagkawara kan sa idang supply. Ang detalye sa ramon sa report ni Christine Reyes. Ngunyan na mainit ang panahon, mas doble subuot ang konsumo sa kuryente, nagre-resulte man subuot kan pag-init o pagbaga kaninya as in transformer kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative na kung di itulos maaksyonan, pwedeng maging rason kang biglaan na pagpalsok kan supply kan kuryente. Susug sa tagapagtaram kan Kasureco 2 na si Riner Bukay, nagkaigwa subuot sinda ning pagsukol kang kakayahan kan transformer na masimbaga ng pangangaibok kan mga konsumidores nin kuryente sa sarong lugar. Ang nangyayari po, nagbabaga siya. Kaya ang ginibuta kayan, paglaog lang kayo ng taon na 2024, nagkaigwa kita ng transformer load management. Gabos pong transformer, pina-inspection ta, tighiling ta si capability niya kung kaya pa ba, maabot si maximum na konsumo o demand kang sarong consumer sa sarong lugar. Kaya lang, sangunan po kaya, magkakaigwa naman kita ng adjustment. Gusto sabihon, nahiling ta na measure ta na si capacity kan sarong transformer, kaya lang kulang pa. And kung kaipuhan pong i-upgrade itong mga linya na nagkakaigwa ng mga hotspot o itong mga nai-report sa tuwi, nagbabaga o nag-spark na linya, iyo po yung tigtatrabaho tangon yan. Kasumpay kan mga gamgam na nagwalat kan sa idang ati sa mga transformer kan kuryente sa parte kan Panganiban Drive asin Peña Francia Avenue. Ang nabasa asin natunaw na ati kan gamgam ang nagkaos sa mansubuot kan biglaan na pagkawara kan supply kan kuryente. Saro sa lakdang na nahihiling kan Kasureco 2, iyo na malinigan ang mga transformer na igwang ati halis sa gamgam. Na kung pa pwede i-isolate mo na ang sa indang kuryente, dahil naman sinda magamit, hanggat dahil nalilinigan. Ang nangyayari, nasa ibabaw po siya, kang nag-uran, nagkaigwa ng continuity, natutunaw si ipot niya, nagkakaigwa ng line to ground na fault. Nasisense po kan sa tuyang breaker, iyo po yan sina automatic power trip off na nangyayari.
Mientras tanto, pwede man subuot sumpiton kan Bureau of Fire Protection ang mga kable kan kuryente na may atinin gamgam. Alagad, kaipuhan munang magkaigwan ng pagpalsok kan supply nin kuryente. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Halat mo niyan kang opisina ni Naga City Central School 2 Principal Ma'am Juliet Cruzat Curva ang iba pang direktiba halis sa Division Office kan DepEd Naga kasumpay kan mga pagbabago sa pagtatapos kan school year 2023-2024. Ang mga school rights araw kan graduation recognition as in moving up rights ang nakaschedule sa katapusan kan bulan nin Mayo. Huli kaini, may kanya-kanyang paagi ang mga maestra para matapos nindang maitukdo ang gabos na leksyon sa mga estudyante. Ang end of the school year namin, ang end of the school year rights, ma-start po sa May 29 up to 31. 29, 30, 31. So yun po ang mga choices namin kung kailan namin i-held or i-hold ang end of the school year and the rights. Yung pong graduation, recognition, and moving up rights. Sa iba pang bareta, ngunyan pa lang may kanya-kanya ng plano sina Teacher Joseph Avila as in Teacher Maria Teresa Cerrillo kan Naga Central School 1 para sa bilog na bulan kan Hunyo. May kasuguan kaya ang DepEd na sa bilog na bulan kan Hunyo, bakasyon grande ang gabos na teachers, mayong apod as in mayong itataong assignment sa mga teachers ang saindang mga principal. June 1 to 30 po, exclusively talagang gagamitin ng mga teachers for vacation only. Actually po ang June 1 to 30 na yan na vacation, totally vacation ng teachers is para sa mga teachers talagang magayon siya kasi matatawanan niyang sa diri na makapag-rest lamang and para makaredy sa susunod na ereskwelahan. And yun, magigibumi ang sa family time, makakabanding kami sa mga aki ni, sa iba may pang mga pamilya. Positive po ang reaction ko about it kasi teachers will be given enough time para asikasuhin sa mga bagay-bagay na kaya paano asikasuhin. And yung 1 month mismo, nakula siyang oras para magibumi sa mga kaipuhan man sa sadirimi, di ba? We are professionals, pero at the same time, may mga life kami beyond our duties and responsibilities as public school teachers. So, nakula ko siyang opportunity sa puya para magkaband kami with our family, sa personal growth me kasi some of us are also taking units or masteral units or doctorate units. Sa iba pang bareta, ginibuman kan sumagong aga ang groundbreaking ceremony para sa itutugdok na nutrition building sa laog kang Rosario V. Maramba Elementary School sa Barangay San Felipe, Siyudad ning Naga. Presente sa nasabing aktibidad si Mayor Nelson Ligacion. Kaibahan ang mga miyembros kang sangguniang panlungsod kang Naga. Yaon man ang prinsipal kang nasabing eskwelahan na si Ma'am Grace Orbita. Ang nasabing proyekto ang parte kan padagos na pagsuporta subuot kan lokal na gobyerno kang Naga sa mga programa sa salud kan mga kaakian sa barangay asin eskwelahan. Sa pagbabalik kang Newsbreak, misis na pinugutanin payo sa Goa Camarines Sur na ilubong na ngunya na aldaw. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. Masaya po kasi nakapasok kami sa MOA sa 4 na team. Masaya po kasi yung mga sakripisyo po na mga sa training po na araw-araw dilubyo na binibigay ni coach. Nakaka-proud po sa amin as a team kasi nakapasok kami sa national. Disiplina po as a team sa amin, na tutulog po kami ng maaga, sumusunod po kami kay coach, puso ng isang tigre, pagiging matapang po sa loob ng court, and disiplina po sa bawat isa sa amin as a team. Training lang po parate and mag-extra work po kung may time. Umaga hapon po mag-training po kahit pagkagising po sa umaga, mga 5, training po pati sa lunch, sa training ni coach. Tapos paggabi extra work po. Ang mga kinaharap namin na challenges doon ay yung bracket namin is sobrang lalakas ng nila, and malalaking school din po yun kasi perpetual and LPO po yung mabigat namin na kalaban, lalo na nung elimination po. Mas malalaki po sa amin and mabibilis, pero sabi ni coach, kaya din namin makipagsabayan po. Sobrang proud po kasi sina Pres Mario po, sinusuportahan kami, ang LCF community. Maraming salamat po kasi sinusuportahan nila kami kahit malayo kami. Nakaka-proud po kasi kahit sa live po nanonood sila. Buos po sumusuporta sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng suporta na binibigay nyo para sa amin. Nagpapasalamat po ako sa LCF community kasi sinusuportahan nila kami, and sana po patuloy nyo po kaming suportahan sa paparating namin na laro para sa MOA Arena po. Ngayon po na nakapasok po kami sa National Finals. Masaya po kasi yung pinagdaanan po namin sa Lucena, yung nakabracket po namin ay mabibigat na teams, at masaya po kasi nakamit po namin yung pangarap namin na makapag-compete pa sa mas matataas na level ng basketball. Yung value po na bit-bit namin sa regional championship ay yung pagiging gutom lagi sa panalo, kahit yung kalaban namin malakas o mahina, bibigay namin lahat para makuha yung panalo. Ang gagawin kong paghahanda ngayong National NBTC ay yung mas ma-prepare pa yung aking mindset at katawan, at sa amin din sa team yung makapag-adjust sa mga lapses namin sa regional, may tama namin sa darating na National NBTC. Ang aking personal goal ay yung mailaan ko yung natitirang oras para ensayo lalo at makapaganda para sa mga darating panglaro. Yung mga challenges na kinarap namin ay, para sa akin, araw-araw may matinding challenge kasi yung mga nakalaban namin ay mabibigat na teams at mas may experience pa kasi sa amin. Sobrang nagpasalamat po kami sa support ng school kasi mas nabibigyan po kami ng lakas ng loob, at kahit po nasa malayo kami, naramdaman po namin na marami pa rin sumusuporta sa amin. Yung message ko sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit wala kayo doon, ramdam pa rin namin yung lakas ng suporta nyo, at sana patuloy nyo pa kami suportahan sa mga darating namin na laro. Maraming salamat. Ang aking message para sa Tigers community ay
maraming salamat kasi kahit nasa malayo kaming lugar, patuloy nyo kami sinusuportahan. Sana sa mga darating namin na laro, palagi nyo pa rin kami suportahan sa March 19 sa National Final. Sana suportahan nyo pa rin kami. Maraming salamat. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kung igwang nagrereklamo sa pinagkukundisir na one-time big-time Naga City Police Office as in ibang law enforcement agency, igwa man nag-uumaw. Saro na digdi si Mr. Gil Belen, ang presidente Confederation of E-Trike, Tri-Mobile Operators and Drivers Association sa siyudad ni Naga. Kabalit sa inang pinagpapasalamat ang pagbawas kan mga nagbabiyaheng kolorum o Tri-Mobile na nag-aagi sa bako nindang rota. Katabang sa muya itong kay City Director Colonel Rebellion na itong one time big time at baka minsan baga nasusurprise itong mga tagaluwas na kung mahiling mo itong mga private, mga service, nagralawag digdi yun na mayo sindan takop sa side sa kasali ko na minsan nagkakarayo talaga sinday doon. Although naghatod siya ng pasayro digdi, okay lang ito. Talaga makakakain ka mang Naga digdi Pero sa itong pag-ikot-ikot ninda na mga private, duman sa day may pigagi nalo sa diversion, sa magsaysay, sa sa konsepsyon. Kabisado na ninda kung side si mga pasayro na kung saan kami bawal. Kaya medyo nakadagdag sa muya itong one time big time na ito na naliser si sa muyang violation duman. Sa satuyang police report, sarong 24 anyos na roomboy na taga-barangay San Roque, Calabanga, Camarines Sur ang naaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kan mga operatiba kan Police Station No. 6 sa Zone 3, Barangay Balata, Siyudad ng Naga, kan Sumanggi. Tulong pidaso din hid-sealed transparent plastic sachet ang na-recover sa suspek na nagkakantidad 6,800 pesos asin sarong cellphone. Ang suspek ang nasa kustodiya ng unyan kan Police Station No. 6. Sa iba pang police report, naging emosyonal ang mga miyembros kan pamilya asin partidaryos kang biktimang si Rebecca Panuelos sa paghatod sa iya sa pampublikong Campus Santo sa Goa, Camarines Sur kasubagong aga. Dako lang nakilubong sa pamilya kan biktima na brutal na ginadan kan sa iyang sadiring bayaw kan nakalihis na semana kung saan ang pinagtutok ng motibo kan panggagadan iyo subuot ang iriwal sa daga. Mayo pang pinapaluwas na update sa kaso ang PNP sa Banwaan kan Goa, Camarines Sur. Sa iba pang police report, sarong Magnum 357 revolver Smith & Wesson na mayong serial number asin loaded ning duwang bala ang matrayumpong nabakal kan mga operatiba hali sa City Intelligence Unit kaibaan ang Police Station No. 3 sa suspek na 42 anyos asin residente kan Matahimik Street, Barangay Liboton, Naga City.
Nagamit din budol money na 6,000 pesos ang mga otoridad na pinagtubudan man kan na arestong suspect. Antes dinara na sa custodial facility kan Police Station number 3, pinagpa-examine mo na ini sa Naga City General Hospital. Padagos sa mga bareta. Second Math Olympiad Competition, liwat pinagpundisir Canago College Foundation. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kayla Casulya. Katakod kang mantrang Leap into the Future, nagkondusir ka ni kaduwang Math Olympiad ang Naga College Foundation na pinartisiparan nin manlain-lain na eskwelahan. May 37 teams na nagbali sa Grade 5 category as in 35 teams sa Grade 9 category. Sa babang rate kan Pilipinas pag-abot sa mathematics, nagkaigwang ideya ang NCF na bakulang sports ang siin ng buhayon, kundi pati ang math sa buhay kan mga estudyante. Naglabas ng study yung World Bank that the Philippine mathematics sa Asia, tayo ang lowest. Sabi ko, press, lagi na lang tayo basketball, tsaka volleyball, tsaka kung ano-ano eh. Why not improve naman natin yung mathematics, academics naman tayo. Why not sponsor na lang natin ng gumawa tayo ng competition para all over the Bicol, mag-move up naman yung mathematics. As we all know naman kasi pag Philippines, very well known tayo sa English. Pero math, we are way behind. Sa Huri, naiuli kan Montessori Children's House of Learning Incorporated para sa Grade 5 category, asin Camarines Sur National High School para sa Grade 9 category ang kampyonato. Worth it man ang dedication as in hard work kan Grade 5 pupil na si Chloe. Sigun sa iya, gusto niyang ipahiling ang kayang itaukan mga Montessorian pag-abot sa academics. Physically, mentally, and emotionally, kailangan ko na mag-prepare. Since math competition, madami rin pong i-memorize to study. Kaya po minsan nagpupuyat po talaga ako just to represent our school and just to be champion. Hindi lang porket kami yung only or baka only private school na nag-join sa school. Pero rin, gusto ko rin ipakita na yung mga Montessorians katulad namin ay kayang-kaya namin makipagsabayan sa mga public school. Proud coach asin teacher man si Micaela Gonzalez, ninhuli ta sindaan nag-champion ngunya na taon. Heneras niya man ang sa inang preparasyon sa kompetisyon. We are so proud, lalo na sa mga students na naging champion for the second MTV Math Olympiad. Madami pong pinagdaanan yung mga students, especially the participants, especially when we are coming with the training, hardworking to solve any problems, especially in math po. Sa maabot na Sabado, Human and Math Olympiad Competition para sa mga senior high school students, partikularmente ang mga grade 11 students kan manlain-lain na eskwelahan. Nagigibuhon sa Naga College Foundation Seminar Hall Criminology Building. Let's love mathematics. Mathematics, dadalhin tayo sa buong mundo. We do not have to forget math. We have to love mathematics. This is the start. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa moyang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanghaning updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Sa ngaran ko ni Antoinette Eduardo, ako po si Cristina Canzo Reyes asin nini ang One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Nakakapa-overwhelm po sa sobrang saya kasi last year pa po kami nangarap and we feel short but we learn. So in guidance of Lord, nabigay po namin ang best namin para makapasok po. Bit-bit po namin sa aming team ay disiplina sa sarili at disiplina sa team na magtulong-tulong para sa isang layunin na yun po ay makapasok sa national.
Araw-araw ensayo po and disiplina sa sarili na huwag magpapabaya at mas mag-improve pa. Ang personal goal ko po ay mas mag-improve pa para sa ganoon ay magampanan ko ang aking role sa team. Ang mga challenges ay gaya po nung one day po, 2 game po. So napapatig, nagka-cramps. So ang inisip lang po namin ay 1 game at a time lang po. Napakalaking tulong po sa amin dahil suporta ng school at lalong-lalo na po sa aming napaka-hands-on na si President Engineer Mario C. Villanueva and sa One Media TV48 po dahil nabigyan po kami ng chance para may showcase yung talent namin at makapaglaro sa nationals. Maraming salamat po sa walang sawang suporta and inaanyahan ko po kayong manood ng live sa Mawari na po. Maraming salamat po. God bless you all. We love you, Tigers. Roar!